Gatoy. Ano nga ba ang isang aswang na gatoy? Ito lang naman ang mga uri ng aswang na namamayagpag sa buong Cordillera at pinaniniwala ang mga batang namatay na binuhay ng isang itim na mahika ng mga manggagamot na makakaliwa. Halika at pakinggan natin ang kwento ni Apo Lakan na isang katutubong igorot at mumbaki sa Ifugao na nakaengkwentro ng isang aswang na gatoy at maaaring hindi ito paniwalaan ng iba. Gayunpaman bilang isang katutubong igorot, igalang po natin ang kanyang karanasan at huwag po natin siyang husgahan, lalo na ang kanilang paniniwala at kultura. Ako po si Lakan, 75 taong gulang nasa taong kasalukuyan. Ang karanasan kong ito ay dala-dala ko pa magpas hanggang ngayon na bumago sa paniniwala ko bilang mumbaki at hindi ko lubos maisip na may mangilang-ilang tribo at mga manggagamot sa Cordillera na kayang bumuhay ng patay. Ayon nga sa lolo kong manggagamot sa aming tribo, ang mga taong namayapa na maging bata man o matanda ay hindi na dapat binubuhay pa. Bagkus ay binibigyan na lang dapat sila ng kapanatagan. Gayunpaman ang bawat kahilingan sa mga anito o kalikasan, maging sa mga demonyo ay may kaakibat na sumpa. At ayon nga sa mga matatandang paniniwala ng tribo namin, ang binubuhay sa pamamagitan ng isang itim na mahika ay nakatakdang maging aswang. Isang aswang na kahit sa panaginip ay hindi mo gugustuhin makaharap o makita. Sabi nga ng lolo ko, isang kahangalan ang bumuhay ng patay dahil magdadala lang ito ng kamalasan sa mga tribo dito sa amin sa Cordillera. Ang Cordillera kasi ang administrative region na sumasakop sa Ifugao, Mountain Province, Kalinga, Benguet, Abra, Apayao. Gayon din sa mga karatig lalawigan ito. Kung kaya mahalaga at sagrado ang kultura ng tribong kinabibilangan ko, ang pagsamba namin sa mga anito at Diyos ng kalikasan ay hindi na rin bago sa amin. Dahil pamana pa ito ng mga ninuno naming igorot at mga mumbaki. Gayunpaman ang tradisyon na panggagamot sa amin gamit ang mga halaman na nakukuha sa paligid. Ang mabisa naming pananggalang at panlunas sa mga sakit. Sa katunayan, ang mga bundok nga na nasasakupan ng Cordillera ay malimit rin puntahan ng mga antingero. Gayon din ang mga nagmumutya at naghahanap ng mga bertud mula sa mga dahon, bulaklak at damo. Sa paniniwalang matatagpuan nila ang mga binanggit kong pananggalang sa sagradong bundok. Subalit para sa aming mga nananahay sa tribo ng igorot at may dugong mumbaki, hindi na namin pinapakialaman ang kanilang paniniwalang espiritual. Ganyan naman kasi talaga ang mga Pilipino. May kanya-kanya tayong paniniwalang sinusunod. Ayon na rin sa ating nakagisnang kaugalian. At halos hindi rin magkamayaw ang mga turista, mountaineer, at mag-aanting sa bundok ng Cordillera. Lalo na sa tuwing sumasapit ang mahal na araw. Bilang katutubong igorot kalakbay, hindi ko na lang pinapansin ang mga turista sa aming lugar at nagpapatuloy lang ako sa pagtatanim ng mga gulay na maaaring pakinabangan sa bahay. Bukod kasi sa mataba ang lupa ng Cordillera, madali ring magpalago ng mga gulay sa lugar namin. At kung likas na yaman lang ang pag-uusapan, maipagmamalaki ko talaga ang lugar namin. Dahil sa dami ng punong kahoy na talaga namang kapaki-pakinabang para sa mga katutubo, isasama ko na rin ang biyaya ng kabundukan na nagbibigay ng mga ligaw na hayop sa gubat. Nakadalasan ay ginagamit rin namin para sa palitan ng mga kalakal sa ibang tribo. Kung minsan nga ay prutas at bigas, kapalit ng isang buong baboy ramo, at ganito lang kasimple ang buhay namin sa tribo. Isa pa, bumababa lang ako ng bundok kasama ang Lolo Awen kapag may importante kaming gagawin o kakausapin sa kabayanan. Pagkatapos nun, bumabalik na kami ng bundok. Pero kung minsan nagugulat rin ako sa lolo kapag nasa kabayanan kami. Bukod kasi sa dami ng nakakakilala sa lolo, iginagalang rin iyon ng mga matatandang katutubo bilang isang mahusay na mumbaki at bantog na manggagamot sa aming bayan sa Cordillera. Kamusta ka na, Awen? Ano't napababa ka ng kabayanan kasama ang apo mong si Lakan? Saad na tanong ni Apo Along.
Eto, mabuti naman ako, Along. Malakas pa rin at walang sakit. Salamat sa Diyos at sa mga anitong gabay ko dahil hindi nila ako pinapabayaan. Paliwanag na tugon ng lolo. Ikaw naman, Lakan, kamusta sa bundok? Ang mga pananim mong gulay at punong kahoy maayos ba naman? Bating tanong ni Apo Along. Opo, Apo Along, mabuti naman po ang mga pananim ko at huwag po kayong mag-alala dahil hindi ko naman pinababayaan ng lolo Awen. Tugon kong paliwanag. Mabuti naman kung ganun, Lakan, iho. At palagi mong aalalayan ng lolo mo sa kanyang panggagamot. Malaking kawalan ng lolo mo sa tribo ninyo kapag may nangyari dyan. Dagdag pang paalala ni Apo Along. Hindi naglaon na pagtanto kong iba rin ang taglay na karisma ng lolo ko sa mga kapwa niyang manggagamot. Para kasi sa kanila, iba rin ang natatanging estilo ng panggagamot ni lolo pagdating sa pagpuksa ng mga aswang. Isa pa, aminado rin ng ibang mumbaki sa taglay na lakas ng lolo ko. Halos sinahangaan ko rin ito pagdating sa paggawa ng mga ritual. Subalit sabi ng lolo Awen, matututunan ko rin daw ang mga ginagawa niya sa takdang panahon. Kung kaya't bago kami tuluyang umalis sa tindahan ni Apo Along, nagpadala pa ito sa akin ng konting makakain sa bundok. Sa totoo lang, ganyan naman talaga kami mga katutubo na kahit saan magkita ay nagtutulungan at nagbibigayan. O paano, Awen, Lakan? Mag-iingat kayo sa pagbalik sa bundok at pagpasensya nyo na ang nakayanan ko. Siya nga pala, Awen, nalalapit na naman ang Kwaresma at siguradong mapupuno na naman ng tao ang kabundukan ng Cordillera. Isa pa, dadagsana naman ang mga antingero, magmumutya at naghahanap ng bertud sa mga sagradong kuweba. Sunod-sunod na paliwanag ni Apo Along. Oo nga, Along. At sa totoo lang, isa riyan sa kinatatakutan ko. Ang may mabiktima na naman ang gatoy ng Cordillera. Paliwanag ng lolo. Sa puntong iyon, bigla akong nagka-interes sa gatoy na pinag-uusapan ng dalawang matanda. Kung ano bang klase ng nilalang ang mga gatoy dahil bago lang ito sa aking pandinig. Kahit nalaki ako sa bundok, may bagay pa rin akong gustong malaman buhat sa paligid ko. Sabi niya ang nasabing aswang raw ay mga batang pumanaw subalit hindi tanggap ng mga magulang ang pagkamatay ng mga iyon. Kung kaya naman sumangguni ang mga magulang ng mga batang pumanaw sa ibang manggagamot ng Cordillera na makakaliwa. Iyon bang hindi lang basta anitong kinagisnan ko ang sinasamba ng mga nasabing manggagamot na makakaliwa, kundi isang demonyo, yung mga klase ng ganitong imahe ng dyablo. Subalit ayon sa lolo ko Kalakbay, ang bawat kahilingan sa demonyo ay may kaakibat na kamalasan. Ang mga batang binuhay ng itim na mahika ay nakatakdang maging aswang. At yun ay hindi mapipigilan ng kanilang mga magulang sa kahit na anumang paraan. Dahil mamiminsala at mamiminsala ang nasabing gatoy. Hanggang sa marating na nga namin ang aming tribo at bahagya muna kaming nagpahinga ng lolo ko. Dahil na rin sa malayo ang lakaran at pagsakay sa mga kalabaw na mga kakilala namin sa mga daanan. Halos sanay na rin ako sa ganitong gawi tuwing pumupunta kami ng kabayanan. Lakan, Apo, talasan mo ang iyong pandinig at pandama, lalo na sa gabi dahil ang mga gatoy ay katawang aso ngunit ulo ng tao. Paalala ng lolo. Ha? Imposible naman po yata yung sinasabi ninyo, lolo. Katawan ng aso pero ulo ng tao. Patanong kong tugon. Malalaman mo rin yan, Lakan, Apo, kapag nakaharap mo na ang gatoy ng Cordillera. Sambit pa ng lolo. Sa pagdaan ng mga araw at buwan, maayos at tahimik naman ang mga tribo sa nasasakupan ng buong Cordillera. At saka patuloy na umiiral sa amin ang palitan ng mga kalakal. Bigas kapalit ng mga bunga ng punong kahoy. At bunga ng punong kahoy, prutas at palay kapalit ng mga baboy ramo. Ganyan lang po kasimple ang buhay namin mga katutubo sa bundok. Walang selan at arte sa katawan. Ang masakit lang kung minsan, may mga kapwa kami katutubo na kapag nakarating na ng ibang syudad, ay ikinahihiya nila ang kanilang pinagmulan. Isang bagay na nakakadismaya para sa isang igorot na katulad ko. Pero lilinawin ko lang po sa inyo,
Hindi naman lahat ng katutubong igorot ay ganyan ang pananaw, kundi may mangilan-ngilan lang sa mga kababayan namin na ikinahihiya sa ibang tao na igorot sila. Kaya nga ang laging paalala ng lolo sa akin, huwag na huwag ko raw ikakahiya ang lahing pinagmulan ko. Dahil nakaukit na sa kasaysayan ng Pilipinas ang kabayanihan ng mga tribo sa Cordillera. Lalo na kami mga igorot na naging parte ng mga nagdaang digmaan. Kung kaya't wala raw akong dahilan para ikahiya ang pagiging igorot ko. Kaya naman kahit saan ako magpunta, dala-dala ko ang pangalan ng tribo namin. Isa pa, may mga kakayahan ako na hindi kayang gawin ng iba. Tandaan mo, apo, kahit saan ka magpunta at kahit ano pa ang marating mo sa buhay, huwag mong ikakahiya na apo ka ng isang igorot na Mumbaki. Paalala ni Lolo. Opo, Lolo Awen, hindi ko po ikakahiya ang pagiging igorot ko. Pagmamalaki kong tugon. Siya nga pala, apo. Tutal ay nasa hustong gulang ka na. Sa darating na Kwaresma, sumama ka sa amin ni Apo Along mo sa bundok. Para naman makita mo ang sagradong kuweba ng mga manggagamot. Mahabang paliwanag ni Lolo. Sa puntong iyon, sumang-ayon na lang ako sa tinura ng lolo ko. Na tila nagdala rin sa akin ng interes na maging manggagamot na Mumbaki sa tribo namin. Lalo na kapag nagretiro na ang lolo kong manggagamot. Hindi naglaon kalakbay. Kinausap ako ng lolo ko at nag-alok ito ng isang bagay na hindi ko pwedeng tanggihan. At sa totoo lang, ito talaga ang matagal ko nang hinihintay. Ang mapabilang sa mga mahuhusay at matitikas na manggagamot ng Cordillera, lalo na sa aming tribo. Lakan, apo, gusto mo bang maging Mumbaki at isang mahusay na manggagamot? Tanong ng lolo. Opo, Lolo Awen. Gustong gusto ko po at gaya ninyo ni Apo Along. Gusto ko rin maging malakas na manggagamot para makatulong sa tribo natin. Diretsahan kong sagot. Bueno, lakan, apo. Naniniwala naman akong kaya mo maging mahusay na manggagamot. Basta gamitin mo lang sa kabutihan ang lahat ng ituturo ko sa iyo, mga dasal, at paigtingin mo ang pananalig sa kanan, huwag sa kaliwa. Mahabang litanya ng lolo. Ayon sa lolo ko kalakbay, ang tinatawag niyang makakaliwa ay yung mga taong gumagamit ng itim na mahika o dili kaya ay mga sumasamba sa anitong imahe ng demonyo. Samantalang ang mga makakanan ay ang mga manggagamot na nasa panig ng Diyos. Tanging kabutihan ang hangad sa kapwa. Mga manggagamot na taliwas sa paniniwala ng makakaliwa na wala silang kamatayan. Hanggang sa sumapit ang buwan ng Marso, taong 1975, at sa susunod na buwan ay Kwaresma na. Subalit ang mga tribo sa buong Cordillera ay naging abala na rin. Mayroon naghahanda ng katutubong kwintas, pulseras at mga pangontra sa masasamang elemento na pwedeng ibenta sa mga turistang dadayo sa mga bundok. Ang ganitong kalakaran sa mga tribo ay normal na para sa amin ng lolo ko. Ika nga, minsan lang may dumayo sa Cordillera ng mga manlalakbay. Kaya kailangan samantalahin para kumita ng kaunti. Pandagdag na rin panggastos kung may kailangan bilhin sa kabayanan. Gayunpaman, nagulat kami nang umakyat ng bundok si Apo Along at dinayo ang tribo namin. Iyon ay para maghatid lang ng isang masamang balita na labis naming ikinabahala ng lolo ko. Awen, kamusta na kayong maglolo? Mabuti naman, Along. Ano bang atin kaibigan at bigla mo kong dinayo dito sa tribo? Isang masamang balita, Awen, at siguradong hindi mo ikakatuwa. Ano ba yon, Along? Diretsuhin mo na nang tayo magkaintindihan kung anong masamang balita ang dala mo. Ang gatoy ng Cordillera, Awen. May naitalang pagsalakay sa Ipugaw, Kalinga at Apayao. May mangilang-ngilang katutubo ang natagpo ang wala ng buhay. Nakakalungkot na balita yan, Along, lalo na't malapit na ang Kwaresma. Kailangan natin patayin ang aswang na gatoy, Awen. At sa pakiwari ko dito sa lugar natin, ang susunod na punta ng aswang. Mga usapan ng dalawang manggagamot na tanging sila lolo lang muna ang nakakaalam tungkol sa pagsalakay ng nasabing aswang. Sabi nga ng lolo ko, hindi kailangan magpadalos-dalos o ipagsigawan sa mga tribo ang sumasalakay na aswang.
Maaari kasi itong magdulot ng pagkataranta sa bawat tribo. Kung kaya't mas mainam pa rin kung pinuno sa pinuno ang mag-uusap upang sa gayoy sila na mismo ang magpaparating sa kanilang mga nasasakupan. Gayunpaman naghanda na rin kami ng lolo ko sa aming tribo para sa posibleng pagsalakay ng aswang na gatoy. At bilang iginagalang na manggagamot na iparating ng lolo ko sa mga katribo namin na kailangan mag-ingat sa nasabing aswang. Lalo na at walang pinipili ang aswang na gatoy. Bata man o matanda ay inaatake nyon. Hanggang sa sumapit ang buwan ng Abril, ang buwan ng Kwaresma sa nabanggit na taon. Sa unang araw pa lamang ng Kwaresma kalakbay, ay nagdagsaan na ang mga aakyat ng bundok sa Cordillera. Iba't ibang grupo ng manlalakbay na mula pa sa Kamaynilaan at karatig na lugar. Gayon din ang mga antingero at magmumutya na pangkaraniwan na sa aming mga igorot. Halos tila isang debosyon ang nagaganap sa iba't ibang parte ng kabundukan ng Cordillera. May nag-aalay sa mga yungib at kung ano-ano pang gawaing espiritual na tradisyon ng mga Kristiyano mula araw ng Lunes hanggang Sabado ang ginagawang debosyon ng mga turista. Malimit nga araw ng Linggo kung magbabaan ng mga nasabing turista at manlalakbay. Sa paglalakad nga namin papunta sa sagradong kuweba ng mga manggagamot, may mangilan-ngilang kaming nasa lubong na nagbubulungan na may namataan raw sa bundok na asong itim. Ngunit ulo ng isang bata at naglalaway na parang asong ulol. Ayan na nga ang sinasabi ko, Awen. Sumabay pa sa araw ng Kwaresma ang aswang na gatoy. Saad ni Apo Along. Huwag kang mag-alala, Along. Dito natin ililibing ang aswang na gatoy sa bundok ng Cordillera. Saad na tugon ng lolo. Kaya ikaw lakan, Apo. Talasan mo ang mga mata mo. Mabilis kumilos ang aswang na gatoy. Paalala ng lolo. Sa puntong iyon tumango na lang ako bilang pagsang-ayon. At kung sakali, ngayon lang ako makakakita ng isang patay na batang naging aswang. Hanggang sa pautay-utay na lakaran ay narating din namin ang sinasabing kuweba ng mga manggagamot. Subalit habang tangan ko ang isang sulo, sinong mag-aakalang makikita ko ng malapitan ng aswang na gatoy? At halos pati ang sarili kong laway ay nalunok ko na rin. Isa pa dahil sa liwanag ng buwan at likhang ilaw ng mga turista na dala nila sa kanilang mga tent, medyo nagliwanag ang paligid ng kabundukan. Kung kaya't nakita ko ng malinaw sa paningin ko ang sinasabing aswang. Gayunpaman naging maaga pa lolo ko at si Apo Along. Dahil na corner namin ang aswang habang may nilalantakan itong ligaw na hayop sa gubat. At dahil sa pagkahayok nyon, ni hindi kami napansin ng aswang. Halos samot-saring taga ang inabot ng nasabing aswang hanggang sa humandusay iyon sa lupa. Na halos umagaw ng atensyon sa mga taong malapit sa sagradong kuweba ng mga manggagamot. Aba mga kasama, may aswang pala dito sa Cordillera. Saad ng isang meron sa nakita niyong aswang. Abay siya nga aswang na katawan ng aso ngunit ulo ng tao. O sisa pa ng isang turista. Pambihirang aswang yan mga kasama. At totoo palang usap-usapan ng mga umaakyat rito sa Cordillera na may gumagalang aswang tuwing Kwaresma. Sambit pa ng isang dayuhan. Matapos mapaslang nila lolo ang aswang na gatoy, nagtanong-tanong kami sa ibang tribo kung sino ba ang namatayan ng anak noong mga nagdaang linggo. Subalit ayon sa mga napagtanungan namin mga tribo, ay wala raw na italang patay na bata sa kanila. Kung kaya't nakumpirma namin na maaaring dayo nga sa aming lugar ang aswang na gatoy. At kung sino man ang mga manggagamot na gumamit ng itim na mahika, ay malalaman rin nila lolo. Dahil ang isang tunay na mumbaki ay hindi sumasamba sa demonyo. Isa pa may nakalaan na parusang kamatayan para sa mumbaking makakaliwa at minsan na rin daw itong ipinatupad ng samahan ng iba't ibang tribo sa Cordillera. Hindi nagtagal kalakbay, bumalik sa dating kaayusan ng buong Cordillera, gayon din sa bawat tribo. Nawala na rin ang pangamba ng turista sa aswang na gatoy. At magmula nga noon, ay tumatak na rin sa isipan ko ang wangis ng aswang na totoo pala. Iyon naman ay ayon na rin sa pagsasalarawan ng Lolo Awen. Pero inaamin ko naman sa sarili ko na napagdudahan ko ang ibang sinabi ng lolo ko.
Ngunit ngayong ako na mismo ang nakakita sa aswang na gatoy ng Cordillera, ay naniniwala na po ako. Sa ngayon ako na po ang nagpatuloy ng panggagamot ni Lolo sa tribo namin. Kahit na may sarili na akong pamilya, hindi ko pa rin nakakalimutan ang mabuting pangaral ng Lolo Awen. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.